Nandito kami ngayon sa May Petro, nagpagas kami. Ayan, may biyahe kami ngayon, pauwi kami ng Bicol. Habol kami sa New Year. Samahan nyo kami sa aming biyahe. At sana makarating kami ng maayos. At ride safe sa ating lahat. Sa mga bumabiyahe dyan, pauwi, ride safe sa ating lahat. Alright, let's go! Okay. Tayo. So, good evening sa inyo mga kasabwat. At saksabang palad ay tayo ay nagkamali ng pagbibideo kanina dahil sige ang salita ako kanina sa sa loob ng helmet. Wala naman palang memory card yung aking camera. Akala ko na ilagay ko kanina yung memory card ko, pero ay nako, wala pala. Sayang yung mga puti, sayang mga pinagsasabi ko kanina habang tumatakbo yung yung motor. Anyways, andito na kami ngayon sa sa Chaong Quezon. At kami ay kumain muna ng lumi. Lumi ay sarap ng lumi, kaso yung na-order namin ay medyo delay. Isa lang yung nagawa kaya medyo natagalan kami. Pero ayos lang, nakapagpahinga naman na. So, anong oras na? Alas 9 na. O hindi, anong oras ba? Alright, alas 8. Okay, alas 8 na. So, ang oras kami umalis dun sa liwanag na. Wait lang. Umalis kami. 5:30 na yata yun ng Makati. At grabe ang traffic, sobrang traffic dito sa may pagkalagpas ng Alabang, dito sa may Muntinlupa. Grabe, sobrang traffic, ang haba ng traffic, ang daming umuwi ng probinsya, sobrang dami. Kaya inaabot kami ng ilang oras din dyan bago makalabas ng Laguna. Anyways, pagdating naman dito sa pagkalabas ko ng dyan sa may parting turbina na, dire-diretso na, mabilis na yung takbuhan namin dyan. Hanggang dito na kami inaabot ng ng gabi sa turbina kaya ata yun na yun. At yun ay sa ngayon ay grabe ang dilim ng kasilaw naman to sila. Nakikipagsilawan. So, sana maganda yung biyahe natin, sana hindi tayo ulanin. Pero siyempre hindi natin alam kung ano yung mangyari sa panahon ngayon, kasi maulan daw sa Bicol, ang pagkakasabi maulan daw. Hindi ko alam kung maulan talaga, pero sana hindi tayo abutin na ulan, kasi pag maulan sobrang hassle. Oo, sobrang hassle kapag maulan. At madilim pati, lalo na pagdating dyan sa may Tagkawayan, grabe ang lubak dyan, mahirap kapag dumaan dyan ng maulan at gabi. So yun mga kasabwat, today is December 30. No, nahabol tayo ng New Year. Kasi wala naman kayong pasok, kaya sinamantala namin ng pag-uwi. So ang balik namin ay pizza 3 pa, kaya medyo makakapag tayo doon. Tingnan natin kung magagawa natin doon. Pero ang plano ko, pupunta ako ng Mayon. Oo, papupunta ako ng Mayon. So subukan ko kung makakapunta ako. So alright. So wala naman masyadong mangyari ngayong gabi na ito mga kasabwat, kasi sobrang dilim. Sobrang dilim ng aming daanan. Kaya update ko na lang kayo kapag kung anong mangyayari sa biyahe namin. Okay. So sa lahat ng mga uuwi, ngayon ay sana ride safe tayo. Ingat tayo sa daan kasi sobrang dilim. At sana makarating tayo ng maayos kasi magbabagong taon. Alright, let's go!
Alright, good morning mga kasabwat. So, today is January 1. So, jump up tayo, no? Biglang January 1. So, ganito kasi yun. Kwento ko na sa inyo habang bumabiyahe tayo. Well, anyway, papunta kami ngayon ng Mayon. Sabi ko nga sa inyo sa video, pupunta tayo ng Mayon. Pero hindi ako mag-isa. Ayan, nakikita yung side mirror, oh. Ayan, nakasilip. Ayan, kasama ko yung papa ko. Papunta kami ng Mayon. Mag-joyride muna kami. Gagala-gala muna kami. Pero bago yan, nangyari sa biyahe namin nung 13 ng gabi, ano? Grabe, inabot kami ng matinding ulan. Sobrang ulan. Pagdating dito sa may nakapunta kami ng Atimuna, no, sa Bidukang Manok. Medyo akala ko ay fog yun, yung bumabasa sa amin. Yung pala ay ano na, ambon na. Tapos pagbaba namin ng Bidukang Manok, yun na, lumakas na yung ulan. So wala na, nagbaba na ako ng camera. And then hanggang dito na sa amin, talagang dire-diretso yung ulan. So grabe yung nangyari sa amin na yun, mga kasabwat. So nagdahan-dahan kami ng patakbo. Saranok na yung visor, grabe, hangin. So dahan-dahan lang kami ng takbo. Yung takbo namin ay takbong 40 lang, kasi nga pagdating dito sa may Tagkawayan, alam niyo naman, sobrang lubak dyan. So may bandang Lopez, daming butas-butas. So nag-iingat lang kami sa pagmamaneho. Kaya ayun, inabot na kami ng madaling araw dumating. So pagdating ng madaling araw, wala rin naman. Pagka kinabukasan, kinamagahan, grabe ang ulan, wala akong ginawa. Natulog lang ako kasi sobrang pagod sa trabaho at diretso biyahe. So nagpahinga lang ako. So wala, hindi ako gawa ng video. So ayun, tapos noon, pumunta ako sa kapatid ko. Binisita ko yung aking pamangkin. Yun, nag-alaga ako. Pero may nangyari na wala yung cellphone na yung pang-video natin. So andun yung ibang footage na mga video. So ayun, sa kasamang palad ay nanakaw. So alright, shoutout na lang sa nakakuha, kung sino mo nakakuha. Ayun na yan, basta mag-subscribe ko lang. Pero syempre nakakapanghinayang kasi nga ginagamit ko yung pang-video, pang-photography, yung isa kong cellphone na yon. So nandun yung iba natin mga video na ginawa, kaya hindi ko na makisingit dito kasi nawala nga. So ayun, pero mabuna tayo kasi wala na eh. Hindi ko na mahanap kung sino nakuha, kung ano. So basta yun yung mga nangyari. Pero siyempre tinilo natin, nag-enjoy pa rin tayo kasi family day ng New Year. Magkakasama kaming bagong taon. Alright, so eto yung plano namin yung plano ko na pupuntang Mayon ay tuloy. So maganda yung panahon ngayon, mga kasabwat, oh. Kitang-kita nyo naman ang ng araw, ang tingkad ng araw, oh. Magang-maga yan. So, alas 7 na ng umaga. So akala ko hindi kami matutuloy kasi kanina umambon-ambon, pero pinagbibigyan tayo ng panahon. So yun, mga kasabwat. So enjoy na lang natin sa ride at hanggang sa makarating tayo sa Mayon Skyline. Muna ang target namin, Skyline, tapos biglang bababa kami ng Tagsaba. Alright, let's go! Alright, nandito tayo sa Ragay Camarines Sur. Ayan, nakita nyo. Ayan, dire-diretso na yan. Tapos, pagkatapos na tayo, subuko naman. Alright, let's go! So yun, nakaraos tayo sa matitinding mga lubak. Grabe, mga kasabwat. Paglagpas po dito ng Ragay sa may parting sa may LTO, no, pagbaba mo diyan. So sunod-sunod na yung matitinding lubak. Magpasok ko ng Sipokot. Alright, hindi biro yung mga lubak, grabe, mga butas-butas na espalto. Ilang beses kaming napasugbot sa malalim na buti na lang hindi na tayo nakasisimplang. So akala ko sa Tagkawayan lang yung ganun, dito rin pala sa may parte ng Sipokot. At sana maayos na to kasi delikado tong itong kalsada na ito.
kapag gabi, tapos mahina ang ilaw ng mga dadaan dito. Kaya sana magawan niya ng paraan, ano? Grabe. Makakasira ng makakasira ng buhay yan. Alright, dito tayo sa Libmanan mga kasabwat. At maganda na ang daan dito, oh. Kitang-kita niyo naman, maganda na ang daan dito. So tara, bakbakan na natin hanggang makarating tayo sa Naga na muna. Alright, let's go! Alright, time check muna tayo. Okay, alas 10 na. Alright, so mayroong alas 10, 7, 8, 9, 10. Sa 3 oras na tayo nagmumotor mga kasabwat. Pero walagpas na tayo ng ng Naga at saka Pili. Andito na tayo sa Eragan na yata. Alright, so Eragan na yata. Hindi ko alam kung anong lugar na to, pero natatanaw na namin yung mayan mga kasabwat. So yan, ang ganda ng daan dito mga kasabwat. Kapatagan, tapos may kunting kurba-kurbada, right, saka espalto. Ang ganda ng daan dito mga kasabwat. So baka mamaya andun na kami sa sa skyline. So tara, madali na natin to kasi medyo tanghali na, tsaka babalik din kami, balikan din kami. So let's go. So okay, so ngayon dito na, kakanan na tayo dito. Ito na yung umpisa ng akyatan. Yan, papunta na tayo. Pangata tayo ng skyline. Yun, no? Alright. Okay. Grabe, maambo na. So yun, no? Yun, ayun na yung mayon, nagtatago. Mayroong fog. Grabe kasi, ayun, yun, kita nyo? Yan, may ulan kasi. Yung may ambon-ambon yun. Alright. Grabe, kapagod ah. Grabe yung camera ko, Merong yung camera ko siguro may mga tubig-tubig kasi umaambon-ambon nung packet kami ng dito. Nung pagka galing namin sa may pinakambaba, umaambon-ambon. Ay, kita nyo naman yung ulap sa kabila. So yan, nagtatago yung mayon. Kahit medyo patanghali na, alas 10 na. Alas 10 imedya na. Ayan, grabe. Nagtatago pa rin. Sana mamaya lumabas yan. Sabi, ang taas dito. Alright. So, kunti na lang. Makakarating tayo sa taas. Yun, kung mapapansin nyo mga kasabwat, habang palapit tayo ng palapit sa skyline, patarik ng patarik tayo. Oh, grabe. Grabing tarik. Ayun na. Yun, So yun, yung puti na yun. Doon pa tayo. Tayo pa. Grabe. Yan. Nasa taas na tayo mga kasabwat, Kita nyo na, puti na. Ayun na, yung ulap. Halos kapantay na natin. Grabe, ang tarik na nito. Nasa third gear na tayo. Taas ng pataas, patarik ng patarik. Pero malapit na, kunti na lang. Kunting kilo-kilo na lang at makakarating na tayo. Alright.
Alright, finally, nakarating na rin tayo. Andito na tayo. Alright, doon. Na tayo na parking. Yun, sakto. Alright, may upuan pa. Okay, yung taas oh. Park muna tayo. A few moments later. Alright, yun mga kasabwat, baba na kami ng Skyline. So, mag-aalauna na mga kasabwat. So, dumating kami sa Skyline ay 10:55. So, picture, tambay-tambay, tapos jamming, kwentuhan. Puro kwentuhan kami doon ni Papa sa taas habang kami nag-aantay ng in-order na, alam niyo na, lumi. May lumi dyan sa taas, may kainan dyan sa taas. At masarap naman. Oo, masarap yung kanilang luto. So ayun, tamang ano lang kami Papa, tamang kwento ko lang ng mga kung ano-ano, yung mga nakaraan, tapos siyempre mga kamustahan ng buhay-buhay. Kaya lang naman mga kasabwat, kailangan natin kumustahin ng ating mga magulang paminsan-minsan. Kasi yung mga yan, hindi yan basta-basta nagsasabi ng mga pinagdadaanan din sa buhay. So tayong mga, siyempre tayong mga anak, dapat kinakamusta natin yan. Nang sa ganun kung may mga problema sila sa buhay na hindi natin alam, nalalaman natin at na-share sa atin. Alright, so yun, maganda naman at nag-enjoy siya dun sa taas, nag-enjoy siya dun sa ano namin kanina, sa jamming namin kanina. Kitang-kita yung mga ngiti eh. So, alright, so papupunta naman kami ngayon ng Kagsawa. So, sa Kagsawa naman kami didiretso. Tapos pagkatapos ng Kagsawa Church ay uuwi na rin kami. Siguro abutin na kami ng nito ng gabi pa uwi. Okay, tara, punta tayo ng Kagsawa. Let's go! Okay, touchdown! Nandito na kami. Nandito na tayo sa Kagsawa Church. Marami yatang dami ring motor Siguro ang dami ring namamasyal dito. Right. Habang rin yun ikutan Okay, park muna tayo. Oops. A few moments later. Alright, okay mga kasabwat, at kami ay pauwi na. So ayun, hindi na kami nagtagal dun sa Kagsawa Church.
kunting picture na lang, tapos inikot lang namin yung ano, yung lugar. Inikot-ikot ko lang doon si Papa para makita niya yung view. Kaso mailap talaga si Mayon, hindi talaga siya lumabas yung kalahati. Hindi talaga siya nagpakita ng perfect cone niya kasi nga masyadong maulap. Ayun, pauwi na kami ngayon mga kasabwat, at inabot na ng hapon. Sigurado gagabing kami pagdating doon sa Gallego. So ayun, sulit na sulit itong aming ride ngayong January 1, no? Bagong taon, no? Unang araw ng taon, rides. Panimula pa lang. So ayun, at ang maganda doon nakapag-enjoy naman tayo. Nakapag-enjoy naman si Papa higit sa lahat, at napagbigyan natin at pinagbigyan din tayo ng ng Panginoon na magandang panahon para magkaroon ng jamming. So ayun, at may napasaya naman tayo. Napasaya naman natin si Papa na yun, sa tuwa nga sa tagal na ron ng panahon nakarating din daw siya sa Mayon. So yun, so memories. So yun talaga mahalaga mga kasabwat, hindi lang mga material na bagay o kaya pera ang ating binibigay sa ating mga magulang, at bigyan rin natin ng time siyempre para makapaggala-gala, para man lang maiba yung maiba yung kanilang lugar, di ba? So maganda, at nag-i-enjoy sila pagka ganon, hindi puro bibigyan lang natin ng pera or ng So minsan gawin natin to para magkaroon tayo ng magandang ala-ala sa ating buhay, at yun ang mahalaga. Nabubuhay na rin lang tayo. Hindi natin alam kung hanggang kailan tayo dito sa mundo. Kaya gandahan na natin ang ating buhay, 'di ba? Kaysa tayo mag-focus sa kung ano ng bagay na wala namang kapupulutan ng kung ano gumawa tayo ng magagandang ala-ala habang tayo ay nabubuhay pa dito sa mundong ibabaw. So, 'yun mga kasabwat. At salamat sa mga salamat sa mga nanood, at shout out sa inyong lahat. Alright, so ngayon, focus muna ako sa pagdadrive. Papaspasan ko na to kasi abutin kami ng gabi. So, God bless sa atin lahat, at happy New Year sa inyong lahat. Okay, focus muna ako sa pagdadrive para makaroon tayo ng maayos. So, let's go! Thank you sa mga nanood. At sa nakaabot dito sa video nito, salamat sa inyong suporta. So, na-appreciate ko yan. At maraming salamat talaga mga kasabat. Alright, thank you and God bless. Ride safe and peace out.